Makarusi Moto, no? Andito tayo ngayon sa Petron, Lingayen, no? Pangasinan, no? Meron tayong points na 316 na yan po. 316 yung ano, yung points. Yan mga karusi, oh. Nakikita nyo ba? Malabo, yan, no? 316 yung points natin sa Petron. Ibig sabihin ng 316, equivalent siya ng ano, ng 300 pesos. Kaya mapagas tayo, gamitin natin yung points ng Petron. Mga karusi, oh, Lingayen, Poblacion, dito sa Petron. Ayan, oh, 316 yung ano, yung ano natin, points. Pagas tayo dito, ibig sabihin 300 pesos to. Pagas tayo. Ito sa Petron, Lingayen, ayan. Ito yung Rosie natin, oh. Abot na nga 4 liters, no? 250. Okay, ano mo na, tatunda mo na bro kung kaya. Yan. Sige pa. $300 mo na. Kung kaya 300.